So, good morning mga boss! Ay nagbabalik si Batang Kuwait Vlog 05 at pag-uusapan natin ang iba't ibang klase ng talim ng drill bit. Gaya nito mga boss, pambakal, pangkahoy, pambato. So tara mga boss, samahan nyo ko. At kung bago ka lamang sa aking YouTube channel mga boss, ay pindutin na ang subscribe at huwag kalimutan ng notification bell para lagi kang updated sa aking YouTube channel. Tara mga boss! Baiting Kuwait Vlogs 05. Subscribe. So ito yung ating drill bit na pang bakal mga boss. O yan. HSS, high speed steel. Yan po ang tawag dito mga boss. Drill bit HSS. Ito po yung pambakal mga boss na nagamit sa pambutas. Ito naman po yung pang kahoy. Ito yung pang kahoy mga boss. Brad point bits. Kaya po tinawag na Brad point bits dahil yung pointed po niya sa unahan. Ito po yung guide mga boss. Ito po yung nagka-guide para hindi po lumiis yung bubutasan ninyo sa kahoy. Tapos ito naman po yung iba't ibang uri ng masonry bits. Pambato po yan mga boss. Makikita nyo may pakpak. Tawag po yan, may pakpak. Masonry bits. Yan po yan. Tapos meron din po tayong bala ng magnetic drill bit. So yan, Dewalt, baka naman. Yan po siya. Para sa magnetic drill bit. May groove po yan dahil dyan po naglalak yung machine. Pag pinasok na po ito sa machine, yan po may ipit. Tapos may counter sink po tayo mga boss. Pambaon po ng ulo ng screw. So ititesting natin to mga boss. At samahan nyo ko mga boss. Tara. A few moments later. So ilalagay po natin yung drill bit na pangkahoy mga boss. Po yan. Sasample ko lang po sa inyo kung paano gamitin ito. Kung gaano ka useful. Ito, putin po yung butas sa Cercular. Butasan po natin dito mga boss. So pagkabutas po natin yung mga boss, lagay po natin tong counter sink sa ating drill. Lagay lang po natin sa drill mode. Po natin ilalagay sa hammer mode. So, ito yung ibabaw natin mga boss na ulo. Kaya gagamitan natin ng counter sink. Tatapat nyo lang po yan sa mismong binutas nyo. So, ganyan po yung mangyayari mga boss. Pasok na po itong screw. Yan po siya. Hindi po siya litaw. Lubog po siya. Yan po ang kagandahan niya mga boss. Itong counter sink. So dadako naman tayo sa ating diamond core bit. Tungsten carbide. Ito po yung pangalan niya mga boss. Tungsten carbide. Binabala rin ta sa drill o kahit sa pencil drill po. Pwede po. Panglinis po to sa gilid-gilid ng mga pinag-weldingan sa aluminum. Ganun po to ang gamit niya. Tapos may isang diamond tayo rito. Hindi ko po alam kung anong pangalan nito mga boss. Comment down below na lang kung ano pong pangalan nito. Ito po yung nipix na ginagamit ng mga steel fixer.
dito sa abroad. Ito yung tinatawag na nipix. Pang tali po ito mga boss, pang steel fixer po. Meron din po tayong hand tap. M16 by 2.0. Yan po siya mga boss. Ito po yung hand tap. Pang thread po to. Mga bolt. So, tapos yung pambato pala mga boss na drill, huwag nyo pong kakalimutan lagay na pag gagamit kayo ng pambato na drill, ilagay po sa hammer mode po yung inyong drill. Yung sa drill lang po, dapat po ilagay yung nakahammer. Dito po yan mga boss, adjust po yan. Yan po siya para laging may hammer. Yan po yung gamit niyan mga boss, yung masonry bits. So nandito na lang yung video natin mga boss. Like and share and subscribe na lang mga boss.